my channel. It's Close Vlogs. That's the way. Pero kahit ito na yung bahay kahapon ng binagban niya. Kalat yung aming aming maliit na balon. Sinong gustong mag-swimming, magsabi lang. Hello guys, maraming salamat sa pag-watch ninyo. Sa ngayon, yan lang muna ang update sa aking vlog sa araw na ito. Sa susunod ulit. Maraming salamat. God bless.